Yung mga bros, itong video na to, asahan nyo na ito ang di nyo magugustuhan sa lahat ng video ko. Total, wala namang nagkakagusto sa akin eh. Nga pala, pag-usapan natin ang KineMaster watermark issue. Well, you can tell by the way I use my voice. May kasabihan nga tayo na ang purpose ng technology ay para mapadali ang buhay. Alam mo, noong una, ang art ng video editing ay napakahirap. Dahil noong panahon ng una ay analog pa lang. Pag may sinabing trim or cut, talagang literal na naggugunting ka ng clips at pagdugtong-dugtungin. Sa pagkalipas ng panahon, ang video editing ay nagagawa sa computer na simple lang ang interface. Di gaya ng video editing ngayon na sobrang dami ng features. Hanggang nauso sa panahon natin ang mobile editing. Maraming kompetensya sa mga app pagdating sa mobile video editing. Ito nga pala yung mga apps na pagpipilian mo na downloadable sa Google Play. Pwede kang mag-post kung gusto mo. Actually, lahat ng yan parehas lang. Parehas lang ang kanilang fundamental sa video editing. Sa video editing, asahan mo na ang mga ganitong basic features. Pwede kang mag-post kung gusto mong basahin. Isa na dito ang KineMaster. Ang KineMaster or KineMaster, anumang tawag mo dyan, ito ang karamihang gamit ng mga vlogger. Especially sa Gen Z na kabataan na gaya ko. Actually, madali lang naman kung ang vlogger ay KineMaster ang gamit. Una, ang famous subscribe button. May makikita kang konting green screen na sigurado KineMaster yan. Isa pa na malalaman mo na KineMaster ang gamit niya ay sa pamamagitan ng paggamit ng in-out overall animation. Kung familiar ka sa animation ng KineMaster. At isa pang pinakamadali ay paggamit niya ng background music na gumamit siya ng background music na asset store sa KineMaster. Kaya ganun lang kung paano mo malalaman na KineMaster ang gamit niya. Neither paid subscription or modded. Pag-usapan naman natin ang watermark mismo ng KineMaster. Pag sinabi natin na watermark, ito ay marka na nagpapakita na kung sino ang talagang may-ari. Kaya na rin may watermark ay para ma-promote pa ang app. Di naman ako tutol sa watermark ng KineMaster. Sa totoo lang, di na ganun ka-annoying yung watermark. Di gaya ng dati. Salamat binago ng KineMaster. Pero may disadvantage din ang watermark. Una, nagmumukha kang walang pera. Pre, ang ganda ng video mo sa presentation. Kaso, di tinanggap ni boss kasi may watermark daw. Wala kasi akong pambili ng subscription. Wala kasi akong pera. Pangalawa, di mo kayang ipagmalaki kasi minamaliit ka lang. Nakita ko ang resume mo na magaling ka daw sa video editing. Nang makita ko yung watermark, nalaman ko na KineMaster ka lang nag-i-edit. Ba't di mo na lang subukang gumamit ng computer? Tatanggapin sana kita. Pangatlo, yung pakiramdam ng annoyance pag may watermark. Isipin mo na lang na nagpatato ka, nagsisika, kaso di mo matanggal yung tattoo. Anyway, nagpapatawa ako dito o mahirap lang talaga gumawa ng script. Anyway, sumusuporta ba ako sa modding ng KineMaster? Well, mahirap makahanap ng gumaganang KineMaster mod na walang watermark. May mga bugs din. At nandiyan pa rin yung watermark. At ang malupit, may virus. So, straight to the point, di ako conforme sa modding. Una, ang dahilan bakit may bugs, maraming klase ng operating system at hardware at maraming pagkakaiba-iba ay ang Android mismo. Pag kumuha ka ng app sa Google, asahan mo na hindi compatible ang app na yun.
At ang malala, makaka-download ka ng virus. May mga app pa rin na makikita ka na compatible, kaso mahirap lang hanapin. Pag nag-download ka sa Google Play, ang Google Play mismo ang mag-a-adjust kung anong compatible na version ang para sa iyong cellphone. At alam mo, ang only way lang na matanggal ang watermark sa KineMaster ay bilhin mo yung subscription mismo para hindi ka na mahirapan. May kasabihan nga tayo walang libre sa mundo. Lahat ng bagay pinaghihirapan. Kaya lahat ng mga bagay ay may halaga. Ang libre lang sa mundong ito ay ang charity. Maraming dahilan bakit gustong kumita ni KineMaster. Malay mo, gustong sweldohan ni KineMaster yung mga developers para gumawa pa sila ng maraming app at para maayos pa yung mga iba pang bugs. Kaya kung gusto mo mag-mod o mag-paid, wala akong pake. It's up to you. May iba't iba tayong opinion. Ako nga pala si Park Cotter and see you in the next video. Please subscribe ka lang